Babay na. Babay na. Namamaga. So yan Bab, magbalik na ako ngayon ni Pampanga. Muli ko pa ka rin kasi pota pa naman ka na akong flight kay Clark. Pero okay ni ko ng Tarlac man selling ganaganang gamit ko bagahe. So likwang ko parang minda ko. Kaya ko balo ka lang ko magbalik. Pero pakiramdam ko maluwan. Mapi na naman ni Bab, sa bayan na naman. So ayan Bab, mayangan kami pa Kenny. Pwede na ba eh? Ba't ka nagpunay? So ayan Bab, wala nang sabi-sabi at shoota na Kenny Clark. Tara na, let's do this, let's go. So ayan Bab, ikwata na rin yung boarding pass tam. Yung tatanang kanini ka rin. Kaya katang gate. Pero salita pa ang foods Kenny. Long ta na Kenny gate tam. Nakasalina ko rin foods. So magtambay ta na Kenny. 2:10 AM yung kakatamang flight. Ininayintaluin na lamang pa magtapak ko king Pilipinas. Katapak ko king Bacalayan. Goodbye Philippines. Wala na. Okay. Ito na yung taluing mituklo yung bitis ko yung kaibab. Kasi ay nina lungkod na ako na namang kining aeroplano. Ay nako. Kini kong leleawang uning bengi ingka na akong flight. Ala mo rin. Ala kong ngakit. Madalumdum. So ayan na bab. Manayata mo Kenny. Ang gapotang alas 6. For years, but when I was a little boy, they used to have sheep and cattle on this because it was that dry. And now sir, there's a lot of fish in there. Yeah, it probably would be, yeah. Time check 7:08 PM na pero alam nyo ba masala pag kining Australia ay patitibat mi pa company. Munta ako kanini grocery mag-grocery ko pa bang kong bakal. So yun na ba kaya yari tapang may malengki. Ay hindi na yung malengki ko. Bala mo walang pengkalwa kayong kay Japan. Kung makana nang gagawin ko sa Japan, makanta rin Kenny. May galawa mo English no rin tao Kenny. So yan ba, may kabalik na ako Kenny. Kung ako rin ko mag-stay for the next 10 years. Joke. For the next 1 month ba. So aray na rin kay uniform ko keng kana kung ba yung obra kening Australia. Ayan, tinya pang pa-notebooks. Bala mo chocolate tansa. Makanya na niya mintaan niyang kaya. May hire ko tansa tayong pa-notebook. Pali kalendaryo. Kalendaryo ba yun ako balo. Libro. Libro ya pala ba? Siguro introduction ng company dan Tapos, ay ning uniform, jacket, yan. Ano pa nga tinken Ala, more on uniform yan mo ba? Bag, yan. Danum. Itsa. What kaya? Dininin daw ang danum. Siguro pwedeng naman yung kaya na yung danum daw kayong poset na ba? Tapos dininin daw ako rin kay yan safety shoes, pants, ampong short. So ang pagkalwa na mo kan Japan ni ba? Siguro ya ko talagang mamipi kare nga ganang uniform ko Kenny. Kauli ko ya ko mamipi. Unlike in Japan natin kami taga pipi kan nga ba. Kaya dininanda ko ring worth $300 kay gift card. Ayan. Yan itang pinyali kong sausage. Ay ba? Nandin. Sausage ampong tinape. Tsaka kutsilyo. Ayan. Kasi magluto ta na naman kanyan ba? Mag-chef boy logro ta na naman ganyan Tapos, dininanda na ako ring sim. May na. Kaya pa set. Set kaya pa niyan ba? So ito ba? Makantaya mo ba? Maluwat na naman bayo ko kumiyulik yan.